Messengers. Yan, magandang tanghali po sa inyong lahat kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto tayo ng kinamatisang susong pilipit. Sa Ilocano, agurong. Messengers. Yan, pwede na ito kakabsat. Tikman na natin. Kiwarin tayo pa basit. Sarap po. Messengers. Meron naman tayo. Apo, Messengers. Messengers. Hanguin na natin kakabsat. Kain na tayo. Maganda yun. Ay na po. Mainit talaga tong banga. Messengers. Gimasin eh. Maraming kanin na naman tayong makakain nito kakabsat. Gimasin. Opo. Yan, magandang tanghali po sa inyong lahat kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto tayo ng kinamatisang susong pilipit. Sa Ilocano, agurong. Maganda yun. Magbugo muna tayo ng ima. Lord, maraming salamat po dito sa blessings na ibinigay ninyo. Basbasan nyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat po. In Jesus' name, Amen.
Kain tayo kakabsat. Sarap ng ulam oh. Very healthy. Susong pilipit. Sa Ilocano po kakabsat, ang tawag namin dyan, agurong. Yan ang mga edible food. Lumor ka na, George. Yan ni George. Mabisbis yun kung lumor ka na. Buyuding ka malingin. Sa kanto. Patid-tidante sabaw ti agurong. Oh, kamatis. Sa kanto mekos-mekos. Agimos and George. Mahigop. Apo na yan, George. Diyos ko po, Rudy. Naglumag. Matis. Yan. Lycopene. Ito na yan. Lumag na eh. Ang taba oh. Yan, sino pong nag-uulam sa inyo ng ganito? Susong pilipit. Matis, sibuyas. Naspak George. May alsim na. Dami ko nang nakain kakabsat. Dami. Wala tayong saging. Pet ko pa, nag-imas magman. Nag-imas yung George. Ano, muusok kakabsat oh. Matagal lumamig tong kanin sa banga. Mainit. Sabaw. Sili. Sa kanto mekos-mekos. Checkmate na kakabsat. Matis. Gimas and George. Gimas. Gagataan ko sana kakabsat pero naggata na tayo ilang beses. Grabe. Ganitong ulam lang, simple pero nakakabusog. Tapos ang sarap. Kamatis sayang. Umalsimsik ka. Lord, maraming salamat at naabusog na naman po ako rito sa binigay niyong napakasimpleng ulam pero nakakabusog at napakasarap. At lagi kong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Always nyo po silang gabayan, iwas nyo po sila sa tukso, at always nyo silang bigyan ng lakas para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila. Basta mag-ingat lang po sila doon
kasi may naghihintay na pamilya. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen.